Mars, bisa akong manyaman na inasal, Diyos ko. Putang mengang po, kinakalingon nilag yuyo. Ating keng lempo. Ating keng sisig, Diyos ko, 75 with rice at inepon drinks. O ngay, pantunan niya po yung soy, manyaman Kenny soy. Panayan ako po. Ako pong mag-take order Kenny. Kailangan din po ko ni Margulias book. Kaya hinayard ako. Panayan ako po mga Mars. Kaya niya Mars, o ating keng sisig. Ano ba, ating keng inasal. Ay, Diyos ko, nanano ka pa. Ating keng 55 pesos, inasal with drinks na po ito. Ating kami naman 75. O, nano parugo. O, kita parugong chicken oil ni. Ulam ni. Diyos ko. Deng mamang pakigisa nande. Netong lalames sa pakigisa ng lore nga dua. Sa panayan tayo kay Nines. Soy. Diyos ko. Kenina. Punta na ko kay San Pedro Eco Park. Pantunan ni Soy. Manyaman Kenny. Ayan. Kita pa mong chicken oil. Ulam ni. Diyos ko. Kaya mo pakigisa na. Uling oil ito. Diyang manyaman. Tapos kami nga ragul ko matakirang kaya. Wala pang order kanini. May nga dagul-dagul na ako mata. Order na ako pong kaya. Itong inasal. Tapos 75. Ang po pang manyaman Kenny kaya. Ngayon sisig. Manyaman na sisig na Diyos ko. Ay mamaras-maras yan eh. O yan o. 75 nakapanganak ko. O kita pa kayang 55 ay inasal. Nakapagisa. Tapos ko soy nanano ko po. Soy! Kenny na soy! Soy, borderan mo na ako kaya, Soy. Anong manyaman, Kenny? O manyaman nga na tayo na, Soy. Manyaman nga yun, Soy. Buri ko dakala kain eh. Dakala kalamunding. Na kami pakaparas-paras na eh. Soy, ay ba, Soy? Kaburiko. O, tempera kaburiko, Soy. Kaya rin mengan. Kaso, Soy, dawi ka sa buklano. Bakit, Soy? Ano, okay nga ito. Sanay na ako ng maragulas ko. Eh, dagulo pala, kwasa mo? Soy! O Diyos ko, kaburiko. Puta na akwa kilalang kahit kung nasaan po isda. Puta na Diyos ko, pakaragulas book mami ko, Ana. Humingaw ko kasi kita, Soy. Magkamahamak kasi ko, makaragulas book. Diyos ko. Orderin mo kung kaya niya, Soy, itang 75 na. O Soy, sige, Soy. Nasisig. Nanuwanin mo tayo nga, naliyan po. Buri mo sabihan, Mars, Soy. Yung kaya kanina. Ang gravy at ang kayong fried chicken. O Soy, dyan mag-swimming ka pa, Soy. O Diyos ko, kanyamanan nita niya. O sesela na ako pala kanita niya. Diyos ko, Soy. Nanano ko pa, halagang 50 pesos. Nanano ko pa, Soy. O Soy. Ang gravy ako. Nakapagdilo kitang gravy yan nita. O Soy, mag-swimming ka. Malete na niya. O buri mo sabi, pati buto lang ang ko kanita. Wala man, Soy, malambot. Wala ko pala nga dalagay ang aso ko na. Dalang ko nga kasi. Ay, apang ko nga kasi. Buri mo sabihan, Soy. Wala ko nga uli kay aso ko. Pati ka, Soy, nung pag-take out na, siyempre. Pag-take out kaya pa pala ng aso. Wala ko mang ano nga uli kay butula. Nagkalambot na nito kaya ng fried chicken. Diyos ko. Panaya na ako pumunit ang aso. Uy, Choy. Ito, Soy. Pag-take out mo niya mo, Soy. Na? Inasal, huwag sine. Pagtika ko niya mo, burisang pati tang malambot yan naman tang butol na nitang inasal. Bawal, Soy, ka naman. Ano na, uwinang nang kuling kaya kang inasal. Oo, pakilang nang muna, bang ko na yung pakman, Diyos ko, bang kayong balong pamalita. Sige, nang kuling pating di ngaso mo na. Pwede na palang kang kaya kitang aso ko, hindi ka na ako tamo, siyempre. Oo, sige, Soy, may nang kaya pa na. Panayan ako po kinikin, Soy, manyaman ko. Nang kaya pa na, Soy. Tingka pa na.